Kamusta? And we're back again for another video. So sa video nga natin ngayon, meron na naman package na dumating sa atin. Meron na naman tayong i-unbox. So kung ano yun, ito siya. So, meron tayo ditong bagong keyboard na dumating from Red Dragon. Ayan, so ang Red Dragon Fizz. So, before natin i-unbox itong ating bagong keyboard, gusto ko magpasalamat dun sa nag-sponsor sa atin para magkaroon tayo again ng Red Dragon product. So, meron tayo before na in-unbox na Red Dragon Gaming Mouse, which is ang Red Dragon Cobra. At meron din tayong Red Dragon Gaming Headset, ang Red Dragon Hylas, and also the Red Dragon Gaming Headset Stand, ang Red Dragon Scepter Pro. And sa ngayon naman, ang dumating sa atin ay keyboard. So tara, i-unbox natin. So okay, so let's open the box. So out from the box, ano kaya laman nito? Okay. So yung keyboard itself with paperworks, yung manual. Yung keyboard mismo, ayan. As you can see, itong keyboard na to, hindi nakakabit yung kanyang wire kasi detachable ang kanyang wire. So meron tayo ditong USB cable. Ayan, so ang USB cable natin ay Type-C. So ayan, natatanggal yung ating wire. So out of the box, ano pa mga laman nito? So we have itong ating keycaps remover. Ayan, so meron tayong pantanggal ng keycaps and also pantanggal ng ating mga switch. Kasi ang ating bagong keyboard nito ay hot swappable. Napapalitan ng kanyang switch. And also, ano pa naman ng kanyang box? So, meron dito ano ba to? Meron pang isang nakabalot. Ano bang laman nito? Wait lang ha. Alright. So, meron tayong extrang 5 pieces. Meron tayong 5 pieces na red switch. So, kagaya nga sinabi ko kanina, hot swappable ang switch ng keyboard na to. So, meron tayong extrang 5 red switch. So, ito na nga yung ating bagong keyboard. So, kung mapapansin nyo, maliit na keyboard lang siya. It's a 60% keyboard. So, meaning, wala tayo ditong arrow keys and wala tayong numpad. Which ang ating mga regular or full keyboards ay meron numpad dito sa side na to. And yung ating mga TKL, ito naman yung may mga arrow keys pa sa side. Kagaya nito. Just like this full keyboard, ito yung sinasabi kong full keyboard na meron pa tayo dito na numpad. Ito side na to, numpad. At yung mga TKL naman is something like this. Ayan, so meron pa tayo dito mga arrow keys. While ang 60% keyboard ay wala na. Ito na siya. So, testingin natin pagganahin itong keyboard na to. Kabit natin sa USB and there you go. Ayan. So again, it's a RGB keyboard. Ayan. So, ayan ang mga ilaw-ilaw niya. So, ano nga bang specs ng keyboard na to? Ang Red Dragon Fizz RGB ay isang wired mechanical gaming keyboard. This wired gaming keyboard ay merong 61 keys RGB backlighting. It's compact, portable design, durable switch with 50 million click light, removable keycaps, and mechanical switch, and key rollover RGB backlighting. It comes with red switch. This Red Dragon Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ay with high speed, high control, high
response. So with that, okay na okay siya for gaming. At dahil RGB siya, napakaganda ng kanyang aesthetic. And also dahil siya ay 60% keyboard, maliit na keyboard lang siya, very compact and portable, bagay na bagay siya sa mga minimalist setup. So kung ikaw ay isang gamer na minimalist, this keyboard is just right for you. You can also download its software sa kanilang website para magkaroon tayo ng customization sa gusto nating RGB light effect. So, check natin kung red switch nga ito. Ayan, red switch siya. Then, sound check tayo. Kumusta ang kanyang sound? Ito ang sound ng blue switch. At syempre, isa nga sa feature ng keyboard na to ay ang RGB lighting niya. So, paano nga ba sineset yung different lighting patterns ng keyboard na to? So, pipindutin lang natin yung FN and yung Alt. Hold FN and then Alt. Ayun na yung different. Ayun na yung mga different patterns niya. So, ang tanong, magkano nga ba ang keyboard na to? You can buy this keyboard for only 1,295 pesos. So for only 1,295 pesos, magkakaroon ka na ng napakasulit na 60% mechanical gaming keyboard. Again, RGB pa. So yun lang, sana may natutunan kayo at sana nagustuhan nyo. And if you do like this video, hit the thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero wag mo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa itong video na to, paki-share na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. Pero bago tayo magpaalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Ang dami-daming invitation. Christmas party dito, New Year's party dyan, year-end party dito, at kung ano-ano pa. Eh, isang party lang naman ang gusto ko. Ang maging party ng buhay mo. Bye!